siya nakaka-connect sa wifi. Marvin! Marvin! Hindi siya nakaka-connect sa wifi. Hindi nga. Mayang! Nga naman! Piyak ulo mo. Dito, tiplan mo na kami. Yoy! Tasa, tatlo. Yung apil naman po ka kaya Marvin. Yan. Pili ko. Wala kay coffee. Anong gargada kapi? Uy, ba't ka nandiyan? Nagbablog si mama. Hindi naman makakita. Kain ba yan? Kaya nga. Dati Jubina. May ang sakit ng ilong ko. Jubina! Ate Jubina! You're there pala? Ano nandiyan sa ilong Jubina? Nandyan siya. Kape ka, Ate Jubina? Tiplan mo, magtatapi yan. Huwag kang magtatanong, tinatanong lang may sakit. Tubig yan, bilisan mo yan. Tagal mo ba? Ako na bahala. Chill lang. Ano ba na kayo Sakit. Si Mayang nasasakitan ka pa niyan, ma? Tawa-tawa kasi yung tubig pumunta sa ilong ko. Ba't ka napiktuhan? Ako naman kung nagtawa. Nyari ka dito mag-videoan mo ako. Mahiling ka pa ni Jenner. Si Manikulay? Hindi. I-ano mo lang lahat sa buko. Diretso mo lang. Tagal ba? Naghaman eh, baso din. Magtitimpla din si mama mo? Anak pa. Sirat ng buko. Hindi na mo patalo. Para ng wig. Nai mo. Naapit iya. Inuto. Marami pa sa akong kinabuhi ko sa una. Dili pa minaragot ka na ragot nako. Dili ta na natagag opportunity ngayon ani. Mo nang gipangga na mo ni. Ang ako lang gihatag na mo tanan nimo ayaw pug sayangi. Mo cooperate ka. Wala man ka gipugos or unsa. Ang imo bitaw no unsay kuan ni Charmy na sunod ka. Mi ali diri mi diri na kami magkuan na kami magminyo na usa. Magminyo oy. O magsige ka dito sa maningkol day, o magsige ka katubang ni Charmy. Unsay mahimo nako diri magulat lang din nimo permi. Oh. Oh, ayan ang katatiman sa imo kung ingon ka no. Nakoy face mask nimo magtrap to. Bubuhat ako ng face mask. Tarawa ng face mask. Sa naman taong ka oy. Pagbago day. Wala gid mi laing gusto nimo day. Matarong imong kinabuhi nga dili na ka mobalik sa una makaka period. Napakay-istorya ni Charmy o, napakay-gingon ni Charmy o, nga si Charmy niingon dito na mo o, pagkadto na mo, nagatubangan niya sa ginikanan ni Ana o. Dito, wala ninyo tagay kwarta si Nicole. Eko o, Charmy, tinuod na. Wala na mo tagay, pero kumpleto nagbayad sa balay, kumpleto nagbayad sa kumpleto na groceries, kumpleto na upang date ninyo kada weekend, pila kung ihatag nimo kada weekend. Oh, kada weekend ha, balik pantos, wala pa kay sweldo ato. Ultimo akong kagalingon day, wala ko katilaw.
sobra-sobra Nicole. Kay ngano? Kapila na kanaabtan ni Mama P dito nga nay daghang botelya sa duway dito pula ko. Be. Oh, luoy kay ka oh. Kani bitaw nakita sa mga viewers karon no, luoy kay katanawon pero inigdahin sa camera bitaw no pag okay na ang tanan mo. Balik na po din kag babadlo. Last chance ha, last chance ha, last chance. Ano sa mga taman mong gibayaran sa boarding house? Tama na po karong adlaw. Piyo mo din. Ako'y mag-ana sa inyong ulo. Kasi ikis. Sige, one. Sige. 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 Dili, ato bang ka ni Charmy? Wala mo niyo. Sige. Pati kayo, yan na. Mupiyong. Yun, mupiyong. Dahil mukam ko, pag 3 na gani, ayan na yung mo mag-kiss. Ha? Sige. So, ayan guys, nagbanlaw na ako. So, i-check natin mamaya kung effective ba yung ginawa natin na coffee ribbon. Okay? Wait lang. So, finally guys, natapos na rin. So, kailangan na natin siyang patuyuin. Ayan. Since wala akong hair blower, ito na electric fan yung i-ano natin. So, yung ginamit ko is yung coffee at saka yung keratin na shampoo. So, itatry natin kung totoo ba yung nakikita natin. Itatry natin sa hair. Ayan, malambot yung buhok ko. And then, parang nagpariban din ako, diba? Ayan. So, magkano ba yung keratin? Ayan, binili ko siya 615. Tapos yung coffee is 3 pesos. Ayan. So, ito na guys. Ang revelations ng hair. Ayan. Ayan siya. Ayan. Medyo malambot na yung hair ko. Actually guys, yung buko is manipis lang. Ayan. Pahanginan natin para maano siya. Namatay yung hangin ko guys. Ayan. Diba? Sandali lang. I-on ko muna. Ayan. Kasi wala tayong blower kaya yung electric pan yung gagawin. Manipis lang naman yung hair ko. Tingnan mo guys. Bagsak na bagsak yung buhok ko. Ayan. Diba? Oo. See? Ang lambot niya. Ayan. Yun yung result. Sobrang lambot na niya. Ayan. Lambot-lambot na niya ng hair ko. Ayan. Kailangan lang talaga ayan. Kailangan kong matuyo din siya kasi gabi na. Time to sleep. Ayan. O, diba guys? Ayan. O, diba? Ang lambot ng hair ko. Shiny pa. Saan ka pa? Ayan. Lambot na ng hair ko guys, oh. Parang nabuhay din yung buko kasi medyo namatay na rin ito sa kakakulay. Ayan. Medyo ayan. Ganyan na siya guys. Effective yung coffee na coffee ribbon. Ingredients mo is Nescafe lang. Tsaka ayan. Ayan. Thank you pala sa Nescafe. Kailangan ko patuloy yung dito. Medyo hindi mo na kailangan ayan. Kasi ang lambot-lambot niya. Ayan. Amoy kape yung buko. Ayan.
So, effective siya, guys. Lumambot na yung, buhok ko. Diba? Tuyo-tuyo na rin siya. O, diba? Hindi na ako mahirapan pa kasi super smooth siya. Ayan, shiny guys. O, tingnan nyo. Diba? Napaka-shiny na ng hair ko. Tuyo na yung hair ko. O, diba? Shiny na siya. Lumabas yung bangs ko. Ayan. Ayan na, guys. Effective yung coffee ribbon. O, diba? Diba mahangin? Nag-shiny din siya. So, yan. Bunutin muna natin yung electric fan. Ayan. So, ito na, guys, yung result ng coffee ribbon. Ayan. O, diba? Ang lambot ng hair ko. Ganyan. Ganyan na yun siya. Ayan. Medyo mabasa pa siya, pero okay na. Perfect na yung hair ko. Ayan, tingnan mo. Sa kalambot niya, diba? Ayan. So, yan lang, guys, ang isi-share ko sa inyo, yung ginawa ko today, yung coffee keratin. So, thank you for watching, guys. Don't forget to like and subscribe on my YouTube channel. Bisaya ako, day, at your service.